Unang kwento, ang matangkad na anino sa Camp Ilaya, Sagada, Mountain Province. Dati akong nagtatrabaho bilang camp counselor tuwing summer, noong ako'y nasa unang bahagi ng 20 kong taon. Marami akong ginawang kalokohan noong bata pa ako, at isa sa mga dahilan ay wala akong maayos na huwaran habang lumalaki. Kaya nung nabigyan ako ng pagkakataong magturo at maging gabay sa mga bata sa gitna ng kabundukan ng Sagada, para sa akin ay napakahalagang karanasan iyon at tumulong para maayos ko ang buhay ko. Pero hindi lahat ng tag-init doon ay maganda ang naging alaala. Nangyari ito noong 2019 sa Camp Ilaya, isang lugar na napapaligiran ng mga puno ng pino sa labas ng Sagada. Hindi kalayuan sa sikat na hanging coffins. Kung alam nyo kung ano nang ibig sabihin yan tungkol sa paniniwala ng mga tao roon hinggil sa mga kaluluwa. 5 taon na ako noon doon. Bawat counselor ay may hawak na grupo ng mga bata, parang guro na may sariling klase. Hindi ito karaniwang camp na parang barracks. Parang malaking bahay ang itsura, papasok ka sa main door, may sala na may sopa, at maliit na kusina. May koridor papunta sa 3 kwarto, 4 na kama bawat isa, 12 bata ang bahala ko. Ang kwarto ko ay nasa kabilang panig ng sala. Isang umaga, may lumapit sa akin na isa sa mga bata ko, isang tahimik na batang lalaki na nagngangalang Rafael. Sinabi niyang may naririnig siyang yabag ng paa sa gabi, gising siya dahil dito. Sinabi ko sa kanyang malamang ay isa lang sa kanyang mga kasamahan na pumupunta sa banyo. Sinabi niya, hindi, 2 gabi na niya itong naririnig, at kapag nagsimula ito, hindi ito tumitigil hanggang umaga. Sinabi kong titingnan ko iyon, pero sa totoo lang, akala ko'y kalokohan lang ng ibang bata. Nang gabing iyon, bago mag-lights out, 2 beses nag-flicker ang ilaw ng generator nang walang dahilan. Ang Camp Ilaya kasi ay umaasa sa isang lumang generator, at pagtatanong ko sa caretaker ay balikat lang ang isinagot. Ginawa ko ang karaniwan kong paalala sa mga bata, kapag lights out na, dapat nasa kama, maliban na lang kung gagamit ng banyo. Halos lahat sila'y tumango, kalahati inaantok na. Bandang 1:00 ng madaling araw, may narinig akong sigawan. Tumakbo ako papunta sa kwarto ng mga lalaki at binuksan ang ilaw. Ang 4 na batang lalaki roon ay parang nakakita ng multo. Umiiyak pa ang isa. Si Rafael ang unang nagsalita, sinabi niyang may nakita siyang matangkad na anino sa may pinto ng closet. Sinubukan niya itong baliwalain at bumalik sa pagtulog pero hindi niya kaya. Naririnig daw niya ang mabigat na paghinga nito, mabagal, mabigat, parang basang huni ng lalamunang hindi katulad ng sa atin. Masyadong madilim para makita ng malinaw, anino lang na humaharang sa pinto ng closet. Ginising niya ang kanyang mga kasama. Nakita rin nila ito, pero walang nakaalam kung ano talaga ito. Isa sa mga bata, ang umiiyak, kumbinsido siyang biro lang ito ng ibang grupo. Lumapit siya rito, tumakbo ang anino palabas at binagsak ang pinto sa likod nito. Iyon ang dahilan ng sigawan. Nang tanungin ko kung nakita ba nila ng malinaw, sabi nila hindi. Pero matangkad ito. Sobrang tangkad. Sapat na para malaman nilang hindi ito isa sa kanilang mga kasamahan. Sinabihan ko silang manatili sa kama habang sinisiyasat ko ang buong bahay. Nakalock ang lahat ng pinto't bintana. Walang putik, walang damo, wala talagang ebidensya na may pumasok. Pagkaraan ng ilang sandali, napakalma ko na sila muli, at umupo ako sa sala na may hawak na libro, umaasang mahuli ko ang taong ito. Naidlip ako paglaon nang marinig kong kumakalampag ang sahig sa koridor. Yabag ng paa, walang alinlangan. Tahimik akong tumayo, ayaw kong mabigla ang biroan. Lumingon ako sa koridor at may nakita akong matangkad, madilim na anino na nakatayo sa harap ng bukas na bintana. Ang isang kamay ay nasa hawakan ng pinto ng dating kwarto. Hindi ako sumigaw. Ayaw kong madagdagan pa ang takot ng mga bata. Binitawan ng anino ang pinto at humarap sa akin.
Halos idikit sa itaas ng pinto ang ulo nito, sobrang tangkad para maging isang teenager, sobrang tangkad para maging kahit sino sa baryo. Naririnig ko itong humihinga. Mabigat. Halos gutom ang tunog. Sa labas, nagsimulang tumahol ng paulit-ulit ang mga aso, hindi ordinaryong tahol, kundi iyong nakakabaliw, walang tigil na tahol na sinasabi ng mga matatanda sa sagada na ibig sabihin ay may kakaibang bagay na malapit. Sinasabi ng lola ko na ganito humaharurot ang mga aso kapag may aswang na malapit. Hindi lumusob ang anino. Nakatayo lang ito sa mahabang panahon. Pagkatapos, sa parang bigla ang pagkurot ng galaw, parang manika na hinihila mula sa itaas, humakbang ito palabas ng bukas na bintana papunta sa hamog, at nawala. Tumawag agad ako sa camp director, at siya ang tumawag sa pulis. Naghanap ang mga off-duty na pulis sa gubat pero walang natagpuan, walang bakas, walang balingsanga. Nang dumating ang pulis, hindi sapat ang aking paglalarawan, isang matangkad na anino, para may magawa sila. Dapat sana'y itinigil na namin ang natitirang bahagi ng camp, pero nag-insist ang mga magulang na ligtas naman, kaya nagpatuloy kami na may bantay at nakasarang bintana at pinto. Doon ko lang napagtanto kung ilang bintana pala ang hindi pala nakalock sa buong camp, halos lahat, bukas ng bukas sa hamog ng bundok. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano talaga yon, saan ito nanggaling, o bakit doon lang sa isang kwarto ito laging bumabalik. Ang hindi ko pagkaalam ang siyang gumigising sa akin hanggang ngayon. Maganda ang sagada, pero mas marami pa itong tinatago kaysa sa nakikita ng mga turista. Ikalawang kwento, ang abandonadong kubo ng Camp Malinaw, malapit sa Siquijor. Noong high school ako, pinilit ako ng mga magulang ko na pumunta sa isang religious summer camp. Ayoko talaga sa labas, mas gusto ko ang video games at kabarkadahan. Iyon marahil ang dahilan kaya ako ipinadala nila. Iyon ay ang Camp Malinaw, isang maliit na kampo na pinapatakbo ng simbahan sa isang isla malapit sa Siquijor. Ang Siquijor na iyon, ang isla na lagi nating naririnig na puno ng mga kwento tungkol sa mangkukulam at manananggal. Masaya ang mga unang araw. 15 ako noon, at co-ed ang camp na talagang nagustuhan ko. May isang babae, si Angelica Reyes, na nag-crush ako ng husto. Paborito niyang bahagi ng camp ang pag-upo sa paligid ng apoy sa gabi at pakikinig sa mga kwentong multo. Hindi ko inasahan ito sa isang Katolikong summer camp, pero lantad namang natutuwa ang mga counselor na takutin kami. Isang gabi, habang nakaupo kami sa palibot ng apoy, may isinalaysay ang isang counselor tungkol sa isang maliit na kubo, ilang hakbang lamang mula sa mga pangunahing kubo. Abandonado na ito sa loob ng maraming taon dahil sa isang kakilakilabot na pangyayari. Ayaw niyang magbigay ng detalye, tinawag lang niya itong masama. May mga taong nagsasabing may nakikita silang anino na naglalakad sa loob, lampas sa mga bintana, tuwing gabi. May isang camper daw, anya, na hindi na muling nakita matapos pumasok doon. Bigla siyang sumigaw para takutin kami, at gumana ito sa halos kalahati ng grupo. Si Angelica lang ang nagtanong kung totoo nga ba yon. Tinawanan lang ito ng counselor, kwento lamang na kinukwento sa mas matatandang bata para matakot. Nang tahimik na kaming nag-uusap-usap, napansin naming totoo namang nandoon ang kubo, walang laman sa loob ng maraming taon nang walang malinaw na dahilan. Parang gusto ng isla na ipanatili itong ebidensya. Sa Siquijor, hindi basta-basta iniiwan ng mga lokal ang gusali ng walang dahilan. Sinasabi nilang tumatanggi sa mga bisita ang lupang sinumpa, at ang mga gusali na naroon ay hinahayaang bumulok ng sadya. Isang gabi, 8 sa amin ang lumabas patungo sa dalampasigan para maglaro ng truth or dare, sapat na kalayuan para hindi marinig ng mga counselor. Sumama si Angelica. Nang dumating ang turno ko, dare ang pinili ko syempre. Dinare nila akong pumasok sa abandonadong kubo at manatili ng 10 minuto. Takot na takot ang tingin ni Angelica. Hindi ko pinaniwalaan ang kwento, kaya wala akong pakialam.
Palihim kaming lumapit sa kubo. May kakaibang bigat sa hangin, ang uri ng bigat na kilala ang sikijor, na sinasabi ng mga matatanda roon na ibig sabihin ay nakatingin sa iyo ang isang mangkukulam. Bukas na pala ang pinto. Pumasok akong parang akin ang lugar. Sa loob, amoy luma, alikabok, para bang hindi ito nagalaw ng maraming taon, at mas malamig pa kaysa sa dapat, kahit tropikal na isla ito. Naglakad-lakad ako, hinihintay ang 10 minuto. Pagkatapos ay narinig ko ang tunog ng kahoy na kumakalampag sa likod ko, parang yabag ng paa. Lumingon ako, walang laman. Tiningnan ko ang relo ko, 2 minuto pa lamang ang lumipas, kahit pakiramdam ko'y 20 na. Sumandal ako sa isang haligi. Muling narinig ang kalampag, mas mabilis ngayon, parang may tumatakbo sa sahig, pagkatapos ay biglang katahimikan. 1 minuto na lamang ang lumipas. Lumapit ako sa bintana para makasenya sa mga kaibigan ko, pero hindi ko sila makita sa dating pwesto nila. Kumatok ako sa salamin. Walang sumagot. Sinabi ko sa sarili ko na ang kwento lang ang nakaapekto sa isip ko. Nagpasya akong umalis na. Pumunta ako sa pinto. Hindi ito bumukas. Walang lock, tiningnan ko, pero hindi ito gumagalaw kahit gaano ko kasikapin. Lumakas ang tunog ng yabag sa loob, mas mabilis, sa buong paligid ko, at naramdaman kong may nakatayo mismo sa likod ko. Hindi ako makapaglingon. Sumusumpa akong naramdaman ko ang paghinga, malamig, hindi pantay, hindi katulad ng sa tao, sa batok ko. Narinig ko si Angelica sa kabilang panig ng pinto, sinasabing nakalock ito, hindi rin nila mabuksan. Binitawan ko ang hawakan ng pinto at napaupo sa sahig, ang likod ko'y nakasandal sa pinto. Hinihintay kung anuman ang nasa likod ko na tapusin na ang gagawin nito. Pagkatapos ay bigla na lang bumukas ang pinto at nabuwal ako palabas. 2 counselor ang nakatayo roon, galit sa halip na maawa. Dinala ako sa main cabin at doon ako natulog sa parang solitary confinement na bersyon ng summer camp. Kinabukasan, iniikot lang ng camp director ang mga mata niya sa kwento ko. Sinabing hindi dapat ikinukwento ng mga counselor ang alamat na yon, dahil nagdudulot ito ng bangungot sa mga bata, at tinawagan niya ang mga magulang ko. Napauwi ako dahil sa paglabag sa curfew at pagpasok sa bawal na gusali. Sinubukan kong maghanap ng impormasyon tungkol sa kubong iyon, at kung anuman ang aksidenteng nangyari roon, sa nagdaang mga taon. Wala talagang lumalabas, parang binura ang kwento kasabay ng pagsara ng camp mismo. Hindi ako basta-basta natatakot. Ang gabing iyon sa Sikijor ang tanging pagkakataon sa buhay ko na naramdaman ko ang tunay, malalim na takot, at ang tanging bagay na nangyari sa akin na hindi ko talaga maipaliwanag. #ikatlong kwento, ang wakwak ng Camp Tahanan, Baguio. Higit 40 taon nang pinapatakbo ng aming pamilya ang isang summer camp para sa mga teenager sa kabundukan ng Baguio. Ang mga magulang ko ang teknikal na may-ari, pero ako na ang bahala sa araw-araw na operasyon. May 3 sesyon kami tuwing tag-init, 12 araw bawat isa, may 2 araw na pahinga sa pagitan ng bawat sesyon, maliban sa akin. Ako ang naiiwan para ihanda ang lugar para sa susunod na batch. 1 taon, kinansela namin ang huling sesyon dahil sa isang nangyari sa dulo ng 2nd sesyon. Sa huling umaga, may isang babae na nagsabi sa aking masaya siyang uwi na, 2 gabi na siyang hindi maayos nakatulog. Nang tanungin ko kung bakit, sinabi niya, medyo kalmado ang tono, na may allman na gumugulo sa kanya sa gabi. Hindi ko alam kung paano rerekta. Sabi niya, 2 gabi na ang nakalipas, nagsimula ito sa katok sa bintana niya. Nagising siya at nakita ang matangkad na anino sa labas, kumakaway, halos magalang. Kumbinsido siyang panaginip lang ito, at muling natulog. Kinagabihan, ang huli niyang gabi sa camp, muli siyang nagising sa katok ng allman. Doon niya na-realize na hindi ito panaginip. Lumapit siya sa bintana,
at kalmadong tinanong ng old man kung maaari ba siyang papasukin dahil malamig sa labas. Sinabi niyang hindi siya pinapayagan. Umungol ito ng malungkot, parang isang huni ng kuwago, at tumakbo papunta sa gubat. Hindi siya mukhang takot habang isinasalaysay niya sa akin ito. Pagod lang ang tingin niya. Sinigurado kong ayos siya at naghiwalay kami. Binaliwala ko na lang ito bilang isang malinaw na panaginip, masyadong kalokohan ang tunog ng key old man. Nang gabing iyon, umuwi na ang lahat ng bata at ako nag-iisang naghahanda para sa susunod na Lunes. Dumagsa ang makapal na hamog, tulad ng laging nangyayari sa Baguio, at parating akong may naririnig na tunog sa labas na hindi ko matukoy. Sinabi ko sa sarili ko na hayop lang ito, napapaligiran naman kami ng gubat na puno ng pine trees. Nang gabing iyon, habang nagtatrabaho ako sa aking mesa, biglang sumindi ang motion sensor floodlight sa labas. Tumingin ako, walang laman. Pero ang ilaw na iyon ay hindi lang basta sisindi para sa isang aso o maliit na hayop. Kailangan ng malaking bagay para makatrigger nito. Sumunod, may kumakamot sa harap na pinto. Agresibo, tuloy-tuloy, hindi katulad ng ugali ng mga aso o baboy damo sa paligid ng camp. Sinuntok ko ang pinto mula sa aking panig at tumigil ang kalampag. Ilang segundo pagkatapos, narinig ko ang malinaw na yabag ng paa na bumababa sa hagdan ng harapan. Tumingin ako sa bintana, wala. Sinindihan ko ang panlabas na ilaw, wala pa rin. Pagkaraan ng ilang oras, naidlip ako sa upuan. Ginising ako ng malakas na yabag mula sa likurang bahay. Muling sumindi ang floodlight sa pamamagitan ng kurtina. Ngayon, marahang katok naman ang narinig ko mula sa likod ng bahay. Ang tunog ay nagmumula sa likod ng sliding glass door na patungo sa deck. May kurtina sa harap ng pinto kaya hindi ko makita ang labas. Habang papalapit ako sa pinto, lumalakas ang katok. Nang buksan ko ang kurtina, may nakatayo mismo sa likod ng pinto, isang lalaking nakasuot ng maputing old mask, kumakatok sa salamin. Halos parang kumakaway ang paraan ng kanyang pagkatok. Nagsimula akong sumigaw sa takot. Hindi ito umepekto sa kanya, patuloy lang ang katok, matyaga, walang alinlangan, para bang buong gabi niya itong gagawin. Nang sumigaw ako na umalis siya, tumigil siya at tumitig lang sa akin. Pagkatapos, hinawakan niya ang hawakan ng pinto at sinubukang buksan ito. Buti na lang nakalock. Tinanong niya ako, sa isang patag at nakakabahalang tono, kung maaari ko bang buksan ang pinto para maipakita niya kung ano ang laman ng kanyang bag. Hindi ako makagalaw. Nang kunin ko na ang telepono ko para tumawag sa pulis, sinabi niya, mahinahon pa rin, na hindi maganda ang tumawag ng pulis, na ikagagalit niya yon. Tumawag pa rin ako. Tumalikod siya at tumakbo papunta sa gubat, at nawala nang sumapit siya sa dilim. Naghanap ang pulis sa buong lugar sa loob ng ilang oras, pero wala silang natagpuan, walang bakas ng paalam pa sa bakod, wala. Ngunit malalim sa kagubatan, nakabitin sa isang sanga ng puno, natagpuan nila ang puting old mask sa ilalim nito, isang backpack na mailamang pinkis na damit na may nakasulat na Vermont sa cursive na sulat kamay, isang lugar na malayong malayo mula sa Baguio, malayo pa sa Pilipinas mismo. Nakabalot sa loob ng damit na iyon ay isang malaking kutsilyong pang mag-butcher. Isang lumang mananambal na dating kinokonsulta ng lola ko, nang isalaysay ko sa kanya ang kwento pagkalipas ng ilang taon, ay hindi nagulat sa old man. Sabi niya, ang inilalarawan ko ay tila isang wakwak, isang engkanto o manggagaway na kilala sa mga lumang alamat ng baryo, na nagpaparinig ng malambot na tunog na wakwak, bago dumating para sa isang tao, umaakit sa mga bahay sa gabi, minsan sa hugis ng isang kuwago o mukha nito. Sinabi niya na ang dahilan kung bakit hindi ito sa pilitang pumasok, hindi nito binasag ang salamin o ang bintana ng batang babae, ay dahil ang wakwak, tulad ng aswang, ay hindi maaaring tumawid sa pintuan ng walang paanyaya. Kailangan itong papasukin. Hindi ko na natuklasan kung sino o ano talaga siya.
ang backpack, ang mask, ang kutsilyong walang pangalang kalakip, at isang damit galing sa isang estado sa kabilang panig ng mundo ang tanging ebidensya na siya ay totoong nandyan. Palihim naming ikinansela ang susunod na sesyon, itinago ang totoong dahilan sa publiko para mabuhay ang camp. Kumuha kami ng mga security guard. Wala nang katulad na nangyari mula noon. Pero ako, personal kong sinisiguro ang bawat pinto at bintana, gabi-gabi, at lagi ko pa ring pinakikinggan ang katok sa salamin. At kailanman, hindi ako sasagot kung may humihiling na papasukin sa labas.